Pinuno, gaya ng sabi ko sa unang kwento kong ipinasa sa'yo, karamihan sa mga istorya na ibinahagi ko na may kaugnayan sa tatay ko ay nagmula lamang sa mga panaginip. Hindi ko na sana gusto pang ibahagi ito sa'yo sapagkat isa to sa mga sikreto ko. Pero dahil sa magaan ng loob ko sa'yo, hayaan mong ibahagi ko ang lihim ng ama kong si Hernando. Alam niyo ho kasi, sa tinagal-tagal na hindi na kami nagkikita, may mga pagkakataon sa yugto ng buhay ko na muli ko siyang nakita ng personal. Dahil sa ganoong karanasan na ibahagi sa akin ng aking ama, ang mga nalaman niya sa hanay na kinaaaniban niya. Pinuno, ikaw na lang ho ang bahalang mag-ayos para maintindihan ng mga nakikinig sa'yo. Maraming salamat. Sisimulan ko na ang kwento. 7 taon ang lumipas. Magmula noong napag-alaman ni Hernando na humanap na ng panibagong kinakasama ang asawa niya, talaga namang nanakip ang dibdib niya. Sa isang banda, para mapabuti ang kalagayan ng kanyang kaluluwa, pinilit niyang kalimutan ang mga nakaraan. Ang palagi niyang pinanghahawakan noon sa kanyang sarili ay ang mga katagang, "Gawin mong mas maliwanag ang bukas mo kaysa sa lahat ng kadilimang nangyari dati." Ang mga katagang yon, ang tanging nagpapalakas sa puso niyang nalulugmok tuwing naiisip niya ang pamilya niyang masaya na nang hindi siya kasama. Gayunpaman sa kabila nun, nanatili ang ugnayan nila ng bunso niya sa pamamagitan ng panaginip at sa mga pamamaraan niya kung papaano ito makakausap. Sa maniwala man kayo o hindi, nagkaroon ng pahintulot itong si Hernando mula sa dibinong anghel na makita ang isa sa kanyang mga anak nang sa gayoy mawala ang matindi niyang pangungulila. Sa tinagal-tagal niya kasing pagiging mandirigma nito, talaga namang marami na siyang napatunayan na halos umabot na sa puntong magkasing pantay na sila ng estado ng kanyang kapatid. Sa mga taong dumaraan, marami ang ginawang paghahanda ng kanilang grupo para masupil ang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Isang beses din sa isang buwan, bumabalik sila sa mundo ng mga tao para gabayan ang mga engkanto at iba pang mga nilalang na babalik sa dimensyong kasalukuyan nilang pinagtitirhan. Dahil sa hindi pa naman dumarating ang araw na pinakahinihintay ng kanilang pinuno, naging abala sila sa paghahanda sa mga bagay-bagay. Dahil na rin sa nabuo niyang tiwala, madalas na siyang nakakalapit sa dibino na siya namang nagbigay daan upang mas lalo pang lumawak ang kanyang karunungan. Ayon sa kanya, maliban sa pagkontrol ng mga elemento, nabiyayaan na rin siya ng susi ng panahon. Isa itong uri ng hiyas na ibinagsak mismo ng araw sa mundo. Walang makapagsasabi kung saan yun nagmula at kung ano ang anyo nito, sa kadahilanang binibigay lamang yon ng dibinong anghel sa mandirigma nitong naging katiwala nito sa lahat ng bagay. Dahil sa bagong abilidad ni Hernando, nagkaroon siya ng isang presensyang nagsisilbing harang sa katawan niya sa lahat ng oras at pagkakataon. Hanggat hawak niya kasi ang susi, mananatili siyang ligtas sa anumang sorpresang pag-atake na ipupukol sa kanya. Dagdag pa niya na ang ganoong kataas na kabal ay likas lamang sa mga taong pinasukan ng espiritu ng anghel. Hindi rin yun basta-bastang natatangan sa pamamagitan ng anumang uri ng pagsasanay. Kung hindi nagkakamali si Hernando, tanging ang susi lamang ng panahon ang makapagbibigay ng ganoong abilidad. Dahil sa pagtatangan niya nito, tuluyan na nga niyang nalampasan ang kanyang kapatid. Lubos naman itong ikinatuwa ang kanyang pag-angat, gawa ng noon pa man
naniniwala na talaga yon sa kanyang abilidad. Magmula rin noong nangyari ito, nakaluklok na itong si Hernando sa likod ng 5 banal na mandirigma ng Dibino. Ayon sa kanya, hindi pangkaraniwang tao ang mga nilalang na yon, gawa ng may mga espiritu din yon ng anghel na napapaloob sa kani-kanilang mga katawan. Yun nga lang, di hamak na mas mababa ang uri nito sa Dibino kung kaya't nananatili lang yung tagasunod. Kagaya rin ng Dibino, mga binatilyo din ang mga ito. Yun nga lang, likas na kakaiba ang wangis nito kumpara sa mga pangkaraniwang binata. Bukod sa hindi nila normal na tindig, mapapansin mo rin ang mga buhok nilang kulay pula na animoy likas na sa kanila magmula noong sila'y bata pa. Di pa naman kasi noon usong pagkukulay ng buhok, kaya yun lang talaga ang maaaring dahilan nito. Dagdag pa ni Hernando, ilang beses na niyang nakasama sa pagsasanay ang mga mandirigmang yon, kaya na may subok na niya ang lakas nito. Kung ikukumpara nga niya ang kanyang lakas sa mga mandirigmang yon, daan-daang libo ang pagitan nito. Kumbaga, literal na langit at lupa talaga. Pero huwag kayong mag-alala, malakas din naman tong si Hernando. Yun nga lang, di yun sapat kung ikukumpara sa mga anghel. Isa rin yun sa mga rason kung bakit kahit nasa lupa ang mga ito, nakakaramdam pa rin sila ng kapanatagan sa kanilang mga sarili. Sa pagsapit ng taong 1969, 5 beses nang bumalik sa mundo ng mga tao itong si Hernando. Kahit kalahating oras lang ang itinatagal niya sa lugar na yon, nagiging makabuluhan naman ito dahil iginugugol niya yon sa pakikipag-usap sa kanilang bunso. Inakala din niyang wala na ring makakapatid sa kapangyarihan ng Dibino, pero nagkamali siya. Ilang buwan lang kasi ang lumipas, may umusbong na isang enkantadores sa lugar na nilisan nila. Base sa ulat, makapangyarihan ang enkantadores na yon dahil sa kakayahan nitong kumontrol ng lahat ng nilalang na may kaluluwa. Ang mga albularyo ring natatalo nito, sa pilitan niyang pinapabago ang tangan nitong mga kakayahan at kapangyarihan. Dahil sa ganun itong abilidad, marami itong nakalap na mga tagasunod na may matataas na kalibre ng mutya. May mga angkan din ng mga gabunang pumoprotekta dito, kaya habang tumatagal, mas lalo itong nagbibigay ng banta sa kanila. Nang marinig naman ng Dibinong Anghel ang tungkol sa mga nilalang na yon, agad naman itong nagbaba ng kautusan. Una nitong sinugo patungo sa mundo ng mga tao ay yung kapatid ni Hernando kasama ang isang anghel na parte ng mga mandirigma nito. Nang malaman naman niya ang tungkol dito, agad naman niyang pinuntahan ang kinaroroonan ng kanyang kapatid upang abutan yon ng panalangin ng proteksyon. Matapos naman niya itong gawin, nagkausap sila ng bahagya ukol sa kanyang pamilya at sa mga kapatid nilang naiwan sa baryo. Upang makausap naman ito ng kanyang kapatid, palihim niyang ibinigay dito ang susi ng panahon. Nang masipat naman ito ang bagay na kanyang iniaabot, agad naman yung tumanggi, sabay wika sa kanya ng, "Hindi ako karapat dapat na magtangay niyan. Itabi mo na yan, kapatid. Mas kailangan mo yan. Tsaka isa pa, kontento na rin naman ako na makita lang sila doon. Huwag kang mag-alala. Ayos lang ako." "Hindi naman sa ganun, kuya. Alam mo kasi, may papadala rin ako sa iyong mensahe. Kunin mo na. Isang araw mo lang naman yung gagamitin. Tsaka, para hindi ka mag-alangan, isipin mo na lang, gagawin natin to para sa ating mga kadugo. Yun lang. Kilala kita, kuya. Baka nakakalimutan mo.
Tayo ang palaging magkasama noon. Sagot naman niya rito. Nang marinig naman yon ng kanyang kapatid, agad naman siya nitong hinagkan habang iniaabot ang susi. Matapos nun, pasimple naman itong inilagay ang hiyas sa kanyang bulsa na para bang walang nangyari. Upang hindi rin matunugan ng iba ang kanilang binabalak, pinanatili ni Hernando ang kabal na nagagawa nito sa kanyang katawan. Kahit kasi hawak na yon ng kanyang kapatid, siya pa rin ang kumokontrol dito. Makalipas pa ang ilang oras na paghihintay, agad namang umalis ang inutusang grupo. Ayon kay Hernando, hindi talaga siya nag-isip ng kung ano. Gawa ng yung anghel na kasama nito, napakaraming digmaan ang napagtagumpayan. Isa rin yun sa mga nagtuturo sa kanila, kaya tiwala na siya sa husay nito sa pakikipagdigma. Pagtagos naman ng lagusan ng grupo, agad naman siyang tinawag ng dibinong anghel para kausapin. Pagpasok nila sa silid nito, agad naman silang umupo sa gintong bangko na nasa gilid ng pasilyo. Napakaliwanag din ang lugar na yan, kaya madaling napupukaw ang kanyang pansin ng mga nilalang na dumaraan. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, doon na nagsimulang magsalita ang binata. Unang napansin ito sa kanya ay yung pagkamanghang bumabakas sa kanyang muka. Ayon sa dibinong anghel, makailang beses na siyang pumasok sa bahay nito, pero hindi pa rin nagbabago ang kanyang itsura tuwing nasisilayan niya ang mga antigong gamit nito. Dagdag pa nito na nakakatuwa ang ganong ekspresyon ni Hernando sa kadahilan ng kahit marami na siyang pinagdaanan, pakiramdam pa rin ito, isa lang siya sa mga bagong miyembro na naghahangad matuto. Hernando, naniniwala ka ba na ito talaga ang katawan ko? Marami sa mga kapatid mo nagsasabi na ako'y walang kamatayan. Tama naman sila, pero hindi yun posible sa mga taong nagtatangan ng pisikal na katawan. Para mabuhay ng walang hanggan, kailangan mong iwan ang alikabok ng iyong katawan sa mundo. Marahil, pamilyar ka na sa kwento ko. Kada isang siglo, naghahanap ako ng katawan na maaaring mapaglipatan. Ang katawan kong tangan ngayon, iniiwan ko sa bahay na ito para ako'y mapagsilbihan kahit wala na sa kanila ang kaluluwa ko. Wika ng dibinong anghel sa kanya. Dagdag pa nito na iisang angkan lang din ang pinagkukunan niya ng katawang maninilbihan sa kanya. Gawa ng tanging yun lamang ang nakikita niyang puro at malinis. Karamihan kasi sa mga taong naninirahan noon sa lugar nila, nabahira na ng iba't ibang paniniwala at pananampalataya. Para sa kanya, nadumihan na ng tinta ang mga katawan nito, kung kaya't hindi na yun maaaring pamahayan. Pagtatapat pa ng anghel na ang mga kaluluwang minsang napapaloob sa katawang kanyang ginagamit, ay siya na mismo ang nagnilay nito upang tanggapin yon ng Ama sa langit. Bagaman hindi nila nasulit ang buhay nila sa lupa, walang hanggan naman silang sisigaw at kakanta ng papuri dahil sa kaligtasan ng kanilang kaluluwa. Dahil sa kaligtasang yon, tinuturing ng angkanong pinagkukuhanan ng dibino ng katawan na isa itong napakataas na uri ng pagpapala. Isipin nyo na lang, sa oras na mapili kayo nito, tiyak na ang kaligtasan ninyo. Mamamatay man kayo sa mundong makasalanan, hindi naman kayo walang hanggang magdurusa sa impyerno. Nang marinig naman ni Hernando ang tungkol dito, agad naman itong napukaw ang kanyang interes. Walang sabi-sabi, seryoso naman niyang tinanong ang anghel ng, "Maaari bang makita ang pinaglalagakan ng mga katawan mong nilisan?"
Nang marinig naman yon ng anghel, napangiti lang naman ito habang tumatango. Hindi naglaon, matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman siya nitong dinala sa isang pasilyong nagdudugtong sa pinakailalim na bahagi ng tahanan. Sa pagbagtas naman nila ng daan, nabanggit nito sa kanya na bilang lamang sa kanyang mga palad ang mga taong nakakarating sa lugar na yon. Pagtatapat pa ng anghel na isa siya sa mga maswerteng tao na ginawaran niya ng pinakamataas na katungkulan sa kanilang grupo. Bagaman patay na ang halos karamihan nito, mariin itong inilahad sa kanya na sa nakatakdang panahon, bubuhayin niyo ng Panginoon para makipaglaban kasama nila. Dagdag pa ng anghel na ang mga ipinagpahinga niyang alagad ay isa sa mga mahalaga niyang tauhan na iniingatan niya sa mga panahong dumaan. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, bahagya namang napatahimik itong si Hernando nang makarating na sila sa isang silid kung saan nakakita siya ng isang punong may nagliliwanag na mga dahon. Sa ilalim ng punong yon, nagkalat ang mga dahon nitong animoy hindi man lang nalalanta. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na rin niya napansin ang mga parisukat na marmol na nakalagay sa itaas ng batong parang poste ang wangis. Sa kanilang paglapit naman, doon na tumambad sa kanya ang labi ng mga taong animoy kamamatay lang. Bukod kasi sa sariwa pa ang laman nito, napansin din niyang parang natutulog lang ang mga yon. Maya-maya pa, doon na rin bumungad sa kanya ang mga ugat na nakakonekta sa puso ng mga taong yon. Habang pinagmamasdan naman ito ni Hernando, wala siyang ibang naramdaman kundi ang kasiyahang naiwan sa puso ng mga pumanaw. Sa abot din ng kanyang pagkakatanda, nasa humigit 12 katawan ng kanyang nakita na nakapalibot sa puno. Sa unahan naman itong bahagi, nagkalat ang hindi mabilang na mga nicho na siya namang sinasabi ng anghel na pahingahan ng mga taong nanilbihan sa kanyang mga paniniwala. Matapos naman itong maipakita sa kanya ang lahat, agad naman silang bumalik sa itaas para kausapin ang mga kapatid nilang nagsasanay. Pagkatipo naman ito sa harapan ng bahay ng anghel, tahimik naman silang nakinig sa bawat sasabihin nito. Nga pala pinuno, para magkaroon kayo ng ideya sa lugar na yon, isa itong malawak na kapatagan na binubuo ng mga tahanang nakapaikot sa isang malaking liwasan. Sa gitna nito, nakatirik ang bahay ng anghel, pagpapakita ng pamamahala niya sa lahat. May 5 ring tirahang malapit dito na siya namang tahanan ng 5 pa nitong kalahi. Sa hangganan naman ng lugar na yon, naroon ang isang makapangyarihang harang na sa pagtagal ng panahon, mas lalo pa itong lumalakas. Imposible rin yung mapasok ng kahit na sino, gawa ng tanging ang namumuno sa kanila ang may kakayahang magpapasok doon ng mga nilalang. Sa makatuwid, lahat ng nangyayari sa lugar na yon, pawang kagustuhan lamang ng dibinong anghel. Sa pagsapit naman ng gabi, matyaga naman siyang naghintay sa pagbalik ng kanilang mga kapatid. Akala niya uuwi itong matagumpay pero pagliwanag ng buwan sa kalupaan, bigla naman siyang binalot ng takot nang masipat niyang tanging ang anghel lamang ang nakauwi. Bagaman wala itong pinsalang tinamo, unang umagaw ng kanyang atensyon ay yung hawak-hawak nitong punyal na alam niyang pagmamay-ari ng kanyang kapatid. Walang sabi-sabi, agad naman niya yung nilapitan, sabay tanong ng, "Mawalang galang na ho. Yung kapatid ko nasaan? May dinaanan ho ba siya?"
Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tahimik lang naman itong iniabot ang naiwan nitong punyal. Sabay wika ng, natalo sila ng Encantaderos. Nasurpresa sila sa taglay nitong kapangyarihan, kaya ito ngayon ang kinalabasan. Magsilbi sana itong aral sa inyong lahat. Kasabay ng pagwika ng anghel, ay ang pagpasok naman ng mga engkanto, bitbit ang labi ng kanilang mga kasama. Pagdating naman ng mga ito sa bahay ng dibinong anghel, agad naman yung nagbaba ng ritual upang patawirin ang kaluluwa ng mga ito sa kabilang buhay. Matapos nun, doon na yun nagsimulang magtanong sa mandirigma nito ukol sa mga nangyari. Ayon sa nilalang na, pagdating nila sa baryo, hindi nila inaasahang ibinenta na pala ng Encantaderos ang kabuuan ng kaluluwa nito at ng kanyang pamilya sa demonyong sinasamba niya. Maaari kasing natunugan nito ang kanilang pagdating, kung kaya't para makapalag sa kanilang puwersa, niyakap nito ang kapangyarihang hindi nila inaasahan. Dagdag pa ng anghel, nagkaroon naman sila ng laban sa nilalang. Sa katunayan, napaslang pa nila ito, pero bago yun bawian ng buhay, nakapagbitaw pa yun ng engkantasyon, dahilan para lumipat sa kanyang kapatid ang kabuuang wisyo nito. Dahil sa pangyayari, doon na nagsimula ang pagkaubos ng kanilang grupo. Sinubukan naman nila yung labanan. Ang kaso lang, tanga nito ang susi ng panahon. Naging mahirap yun para sa kanila, gawa ng kapag sinusubukan nila yung lapitan, bumabagal ang mga kilos nila. Isa rin sa pangunahing dahilan kung bakit napaslang nito ang kanilang mga kasama ay dahil sa nasa loob yun ng katawan ng kapatid niya. Sadyang hindi nito kayang paslangin ng miyembro nila, kaya sa halip na mapatay ito, ang kabuuan ng grupo ang naging kabayaran sa pagkakamaling yon. Matapos din ang pangyayari, nilisan ng nilalang ang lugar na kanilang kinaroroonan. Nang mapagtanto naman ng anghel na maabot na nila ang limitasyon ng kanilang pananatili sa mundo ng mga tao, nagdesisyon na yung umatras. Nang marinig naman nila ang naging kwento nito, ora mismo lumapit sa kanya ang dibinong anghel. Pagtitigan naman nilang dalawa, binuka nito ang palad sa harapan niya, senyales na binabawi nito sa kanya ang punyal na pagmamay-ari niya. Pagkaabot naman niya sa hinihingi nito, narinig naman niya yung magwika sa kanya ng, ayusin mo ang gulong ginawa mo. Hindi ako nagagalit sa iyo, sapagkat alam kong pagsubok ito ng Panginoon para mapalakas palalo ang pananampalataya mo. Mula sa araw na to, binibigyan kita ng karampatang maipaghigante at mabawi ang katawan at kaluluwa ng iyong kapatid. Sige na, Hernando, humanda ka na. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yan, dali-dali naman siyang pumanhik sa kanyang silid. Sising-sisiman siya sa kanyang nagawa. Alam niya sa kanyang sarili na ang tanging paraan na lamang para maituwid ito ay maitama ang kanyang pagkakamali. Bago rin siya umalis sa lugar ng dibinong anghel, nagbigay pa yon sa kanya ng mga karagdagang detalye ukol sa mga Encantadores. Kalakip din ng mga babalang yon ay ang paglahad nito ng kakayahan at estilo ng nilalang na kanyang kinakalaban. Nga pala, Pinuno, konting paglilinaw lang sa mga Encantadores. Alam ko kasing marami pa sa mga nakikinig sa'yo ang wala pang alam tungkol sa kanila. Kung hindi ninyo na itatanong, malapit lang ang abilidad ng mga ito sa mga mangkukulam. Yun nga lang, sa pamamagitan ng kanilang mga engkantasyon at ritual, kayang-kaya nilang maisakatuparan ang mga bagay na kanilang ninanais. Halimbawa,
Kapag gustong humiling ng engkantadores ng bertud sa kaliwa, kailangan niya itong idaan sa ritual at usal. Kapag naman maglalapat siya ng sakit at magpapalakas ng kanyang abilidad, ganun din ang kanyang gagawin. May kakayahan din siyang gayahin ng mga aswang, maging ang mga abilidad nitong kumain ng karne ng tao. Kadalasan naman yung ginagawa ng engkantadores kapag may hangarin siyang maghigante. Matapos naman yung maipaliwanag sa kanya ng dibinong anghel, tinapik lang naman ito ang kanyang balikat, sabay wika sa kanya ng, "Alam kong malinis ang puso mo. May rason ka kung bakit mo ginawa ang bagay na yon. Ano man ito, naniniwala kong para yon sa pamilya mo. Gayunpaman, hindi ako nangungunsinte ng mali. Dahil kasalanan mo to, Hernando, bibigyan kita ng karapatan na ituwid ang lahat ng pagkakamali mo." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad namang nanlumo ang kanyang mga mata habang hinahalikan ang kamay ng anghel. Matapos nun, mangiyak-ngiyak naman siyang sumilay dito habang sumasagot ng, "Maraming salamat ho sa kabutihan ninyo. Hayaan ninyo, itutuwid ko ang lahat ng aking pagkakamali. Balang araw, babalik ako rito kasama ang aking kapatid." Kasabay ng kanyang pagwika ay ang dahan-dahan naman niyang pagkuha ng kanyang mga gamit. Noon ding mismong gabi, umalis siya sa lugar na yon para hanapin ang engkantadores na nakasapi sa katawan ng kanyang kapatid. Paglabas naman niya noon sa lagusan, agad naman siyang humanap ng lugar na pwede niyang mapagtirahan. Pagsilay naman niya sa bukid na malapit lang sa baryo nila, hindi na rin siya nagdalawang isip na doon ay tumira. Sa paglipas pa ng mga araw, unti-unti na rin siyang nasasanay sa buhay na minsan na niyang tinalikuran. Kahit gustong-gusto niya na noong makita ang kanyang anak, pinili niya pa ring magtiyaga nang sa gayoy hindi mabulilyaso ang kanilang plano. Dumaan pa ang isang linggo, kabisado na nga niya ang buong paligid. Bilang karagdagang proteksyon, naglatag siya doon ng mga panligaw at mga bagay para sa mga nilalang na magtatangkang lumapit sa tahanan niya ng palihim. Inaasahan na kasi yun ni Hernando, lalo pat nasa mundo siya ng mga tao. Isang hapon, habang nagmamasid siya sa karatig lugar, may napansin siyang isang matandang manlalason na panayang pagsipat sa kanya. Hindi pa yun nakontento. Naglakas loob pa yung lumapit, sabay pasimpleng saboy sa kanya ng gatuldok na mga abo. Nang mapansin naman niya ang bagay na yon, agad naman niya itong nilanghap, pagpapakita na malayo ang pagitan ng mga kakayahan nila. Matapos naman niya itong gawin, seryoso naman siyang tumitig sa matanda, sabay tanong dito ng, "Bukod sa panlalason, wala ka na bang ginagawang maganda? Gusto mo bang ibaon kita ngayon dyan sa kinatatayuan mo?" Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, bigla naman yung ngumisi. Subalit, nang akmang sasagot na yun sa kanya, laking gulat na lamang nito nang inalisan siya ng boses ni Hernando gamit lamang ang dalawang buhay na salita. Hindi pa siya nakontento. Pansamantala niyang ginapos ang kaluluwa nito upang malaya niyang mapasunod sa kanyang nais, ang katawan ng manlalason. Dahil sa nataon naman noong marami ang tao sa lugar na yon, nagpasya siyang dalhin ng matanda sa kanyang pamamahay. Bagaman alam niyang hindi yun nag-iisa, wala siyang pakialam dahil ang nais niyang mangyari, malipol ang lahat ng nilalang na nasa panig ng kaliwa hanggat meron pa siyang pagkakataon. Upang matuntundi ng matanda ng mga kadugo nito, nag-iwan siya ng bakas sa buong paligid.
Pagdating naman niya sa kanyang kubo, agad niyang tinalian yun sa ulo, sabay gapos sa hagdan. Matapos nun, binawi na niya ang lahat ng panliligaw at bagat na itinanim niya upang maging madali ang pagpasok ng mga parokyano niya sa kanyang teritoryo. Habang hindi pa naman dumarating ang mga kadugo nito, walang patid niya yung pinarusahan sa pamamagitan ng paghataw dito ng baging na punong-puno ng dasal. Paulit-ulit niya itong ginawa hanggang sa ang katawan na mismo ng matanda ang sumuko. Bago pa man sumapit ang 5:00 ng hapon, halos mawala na ang sarili nitong ulirat dahil sa matinding pagtitiis. Naging pabor naman yun para kay Hernando sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili, naririnig na ng mga kadugo nito ang pag-iyak ng matandang yun. Sa pagsapit naman ng gabi, di pa man lumalagpas ng 7:00, nasipat na niya ang 10 tagapagmasid ng mga aswang na umaaligid sa kanyang tahanan. Sa halip di na mabahala sa kanyang kaligtasan, hindi naman maiwasang magalak ni Hernando dahil yon ang unang pagkakataon na muli na naman siyang mapapasubo sa isang seryosong labanan. Okay, grabe, episode 2 pa lang, ang dami nang nangyari. Alam nyo, natutuwa ako dito sa sender natin kasi sobrang humble niya. Ulitin yung pakinggan yung pinaka first part nitong kwento. Yung sa unahan lang, sa simula. Humingi kagad siya ng pasensya sa atin kasi nga baka hindi maayos yung pagkukwento niya, baka kung ano-ano yung malagay niya. Kaya natutuwa ako na sa atin pinagkatiwala tong kwento na to, na tayo na rin yung bahalang mag-ayos. Kaya maraming salamat. Alam ko marami pang mangyayari dito sa kwento na to kasi simula pa lang, episode 2 pa lang, alam nating siksik na siksik to. Tsaka yung mga revelasyon tungkol dun sa Dibinong Anghel, ang dami nang nabanggit. Tapos meron pa siyang mga natutulog na mandirigma. Ako na-excite ako dun pero ewan ko, di ko alam kung magigising yung mga yon. Basta, pahintay ako ng episode 3, susunod ka agad natin yon. Yun lang. Salamat.